overseas call, free. Dole hotline 1349. Nagkaroon namin in-announce yan. 1349 hotline. Libre yan, kahit overseas call libre. Sir, reaction mo, Sir Rodrigro. Sagutin ko muna yung kay Chairman Sir, kay Chairman Yusuf ng Jeddah. Unang-una yung local lawyers. Okay. Again, it goes back to the budget po. Wala po kasi tayong legal attaché sa embahada. Kung mapupunan niyo po, meron po tayong assistance to national o yung tinatawag na legal assistance natin. So, kaya nga po, we are proposing again to increase. Alam niyo po ba magkano lang ang budget ng ITN natin is 100 million so far. Yung pa rin po yung generic. Ilang milyon ng Pilipino, divided 100 million, i-divide na lang natin sa, let's say 8 million. So, simple arithmetic, parang sentabo lang ang nakalaan sa bawat isang Pilipino. And we are infusing 32 to 40 billion US dollars annually. So, ito po ang pinopropose natin dagdagan ng budget. To answer the ATN, hindi naman po kinakailangan ng ating presidente makiusap, lalong-lalo na yung mga nasa death row because of our stand for, because we are supporting the death penalty. Bakit nga mo? Dapat po ma-strengthen yung tinatawag na legal assistance on-site kagad. Bakit po, bakit po si Pahima hanggang ngayon nandito pa, 4 na taon? Alam niyo po yung istorya ni Pahima, yung binanlian ng amo sa buong katawan. Just basically, she was asked to sign a document not in front of a lawyer or a representative. Ito po ang kulang. Isa pa, Jakatiya Pawa na nabitay sa Kuwait. Diba? Walang tumututok. Although, we really appreciate the support of the Department of Foreign Affairs. But these are the things that we are lacking. Yung tinatawag nating legal assistance. Marami po tayong mga lawyers sa Pilipinas na may mga accreditations and experiences and knowledge about Sharia law. If we have a Saudi lawyers here in our embassy as permanent, tapos meron siya talagang mandate kung ano yung mga tutulungan niya, dapat meron po siyang partner or yung tinatawag na partner lawyers, which is Filipino, na makakaintindi dun sa mga may kaso. Kung ito man ay rape or murder, whatsoever cases, labor cases, let's leave it to polo. Pero yung in some other cases ng mga nakakulong natin, dapat, pagtawag pa lang ng isang Pilipino, dapat meron ng tulong or legal assistance agad po yun. Lastly, short lang po, yung insurance. Yeah. Nakapile po ngayon sa House ang review ng Migrant Workers Act Law or yung Republic Act 122. Particularly, we are reviewing the insurance coverage. Pero ang pagkakaalam ko po, yung time po na admin, na balangkas po yung new rules, nakasama na po doon. Although we cannot mandatory impose pati doon sa mga balik manggagawa ang insurance kasi nasa batas po na kailangan mabago muna to. Nasa UIF. Pero kanina po sa meeting with the Ministry of Labor, isa po to sa kanilang programa ngayon, yung tinatawag nilang wage protection system o yung tinatawag ng WPS. I think the ministry, according to the Ministry of Labor kanina, kaharap po mismo si Secretary, na ito yung i-implement sa lahat ng kumpanya ngayon sa Saudi Arabia, ay yung wage protection system, na dapat ang isang kumpanya may pondo ng equivalent dun sa kontrata, ng, parang sa Dubai po, I think secured na yung 2 years contract mo, meron po itong deposito sa bangko. Anytime na mabangkarote ka, the ministry will going to take over and babayaran po yung workers. May input ata yung sir. Yung isa, wage protection program system. Yun na rin po yan. Nabasa kasi ako dito, pasensya na kayo kasi paano ito nakakabulan. Meron tayong isang kababayan, 25 years old, ni-recruit siya, accounting management. Tapos, pagdating niya dito sa
Riyadh, gusto siyang kilig, hindi siya nagpalig, kinasuhan siya ng robbery, at saka dahil siyempre yung mangre-rape sa kanya, pinili siya, napatay niya yung nang-rape. Narinig niyo ba ito? Alam niyo ba ito? Sir, for clarification po. Ah. Na-clarify ko lang yung story po. Yung story medyo... Ano yan? Yung pong story nito ay may pumasok na 3 robbery Okay. sa bahay. For your information po, tatake lang po natin yung Pedro, no? Kasi kumakain tayo dito kanina, nagkakasayahan tayo, mga kapwa natin, mga Pilipino. So sa bahagi po ng migrante at saka ng Gabriela, Riyadh, ay meron po kami mga race na issue hindi doon sa death row. Kasi narito po naman ang ating mahal na Pangulo, si Duterte, at talagang hihilingin niya sa ating Pangulo, at batay nga sa ulat, meron 25 na napalaya. Ewan ko kung ito po ba ay 25 doon sa 31 naming record. Batay yung kasi sa amin, meron kami 31 na nasa death row. So hindi ko po alam yung lumabas na 25 na sinasabi. No? So ngayon po, ito pong si Rose Policarpio Dacanay ay isa po nating kababayang nasa death row. So ngayon po, alam ko hindi po kayo aware kasi si Secretary Bello nagulat din nung malaman niya po ito. And I hope naman si Sir Isaac, in fairness naman po sa embassy, nagkakaroon naman kami ng dialogue. So ito po ay merong 3 burglar. May magnanakaw na pumasok po sa bahay. Ngayon po, naroon po si Rose sa loob ng bahay. At pagpasok po doon sa loob ng bahay, naroon din po yung kanyang madam, ay nagkaroon ng commotion. Ngayon po, nung magkaroon ng commotion, yung burglar po, ay napatay po yung kanyang madam. At naiwan po rito si Rose doon sa loob ng bahay at siya ang pinagbintangan. Si Dr. Laila Ali, yung pinatay mo. Yes. Yun po. Alam naman po, sir, ni Sir Baptiste. Actually, sir, maganda, alam niyo po, maganda rin naman po ang coordination namin sa migrante, lalo na sa Saudi Arabia. Ganito po nangyari, sir. Nagpadala po tayo ng letter sa DFA last year, lalo na sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Pero ang reklamo pa rin natin, hindi nadadalaw si Rose sa kulungan or na-update. So ito nga po, tama po yung lumabas na report na si Rose po ay napagbintangan. Although meron pong mas detalye kasi, hindi ko na lang po sasabihin kasi online tayo. Kinaladkad po siya sa kabilang kwarto para gasahin. Hindi po siya natuloy dahil alam po ng mga kasama natin Muslim dito kung bakit. Yun po, pero siya po ang pinagbintangan na mismong amo niya ang pinatay. 3 po itong akyat bahay na pinasok yung bahay at pinatay po. Tapos siya, nung rape naman po siya, hindi natuloy. Dahil nga, yun, tama po yung sinabi ni Sir, meron po siyang monthly menstruation nun. So, hindi siya ginahasa. Pero ang masakit po nito, hanggang sa ngayon, nakakulong pa po yung kasama natin si Rose. Yes, ma'am. Sir, good evening Mike, po. please. Mike, please. Sa Migrante and Gabriela po, sir. Nabanggit niyo po kanina na nagkukulang po ng pagdalaw po sa ating kababayan na si Rose po. So, ang sa amin lang po, sa bahagi ng Migrante and Gabriela, dapat po yung mga officer natin po dito sa Saudi Arabia, hindi lang po dito, sa international po, dapat po magtalaga po sana ng gobyerno sa Pilipinas ng mga officer na siyang magiging, yun yung pinaka-main responsible nila na ito kailangan, death row to, nakulong to, dapat meron po silang itinerary para matadalo po yung mga kababayan na ganun po. Oo, kasi Thank you po. meron akong memo sa lahat ng labor attaché na magkaroon ng monthly visitation ng lahat ng mga presohan at sa detention center. Lalong-lalo na mga death row. Meron akong memo ganon, di ba? Labat Mustafa, Labat Munder, meron akong ganon. Every month, lalawin yung mga nakakulong o nakadetain na mga kababayan natin at mag-submit sa akin ng report. Yun. So, yun ang sagot doon.
hindi tayo natutulog sa department. So yun, meron akong order na gano'n sa lahat ng mga labor attaches natin all over the world na kung meron tayong mga kababayan na kakulong dahil sentensyado o kaya under detention, dapat monthly bisitahin sila at mag-report sa akin monthly sa katayuan nila. At lalong-lalo na sa mga death row prisoners. Yun. Kaya makakaasa kayo na ano yan. Pero alam nyo, dito sa backseat, no? Meron kayong magandang anggulo na sinabi na maaari nating aksyonan kung handa kayo magtestigo doon sa sinabi ninyo. Dahil merong statement dito na nakalagay dito that during the investigation, an embassy official name, hindi ko na babanggitin, pero nakalagay dito ang pangalan niya, forced Ross to admit the accusation. Ito fact-sheet ninyo. Kung meron kayong personal na knowledge na nangyari yan, dapat yung na merong personal knowledge mag-execute ng affidavit and I will personally listen to it that that person will be investigated and prosecuted. Pero hindi merong fact-sheet ang ating ebidensya. Kailangan affidavit na nagsasabi na itong tarantadong ito ay pinilit si Ross na angkinin yung kanyang pagpapatay. Okay, thank you, sir. Thank you, sir. Itong fact sheet naman na to, sir, ay mula doon sa aming national office. O kaya kailangan natin yung affidavit o na. Thank you so much. O kailangan namin yun. Thank you very much. Si Mr. Rodrigro na lang muna sa Jeddah. No, hindi dyan na lang po with Kasapi Congress of Jeddah and our umbrella organization is also connected with the OFW Congress in Riyadh and the OFW Congress in the Eastern Province. So, and I'm also one of the organizers of the Global Friends of Rudy Duterte, which campaigned for our president during the last election. Susundan ko lang po yung flow ng discussion. Firstly, yung mga problema natin sa DH, yan ang pinakamarami. Sa mga skilled workers, I think hindi masyado. Mostly unpaid salaries or delayed, mga ganun. And what I'm considering is an extreme and radical solution, which is to ban. I-ban na lang natin yung DH. And I think Indonesia has done that. Nakipag-usap rin ang Saudi government sa kanila, and they have made arrangements na yung mga ipapadala nila dito na DH will be more fairly treated na ano. So I think if we are prepared to bite the bullet, let us ban or minimize yung mga DH natin. Then yung sa economic and social cost-benefit analysis, it's not worth it. Sa salaries nila, sa hirap nila, sa sakripisyo, yung nangyayari sa kanila, sa dami ng problema dito, ang ano ko, ipatigil na lang muna. Hanggat hindi na napag-usapan ng mabuti ng mga gobyerno. Pangalawa, na point ko is yung Sharia. Sagutin ko muna yung first, para baka makalimutan ko. Okay lang ha? Okay. Yung ano mo, yung suggestion mo about banning, yung deployment ng mga household service workers, pinag-iisipan ko talaga yan. And in fact, nung kausap, kasi one time, nag-award kami ng insurance at saka OWA benefits doon sa isang, yung napatay ko, yung pinatay na, na-execute, di ba? So, nagbigay yung insurance, nagbigay yung OWA. Ngayon, sinabi ko doon sa mga nandun, sa mga agencies na nandun, sabi ko, kayong mga local recruitment agencies, kausapin ninyo yung mga foreign recruitment agencies ninyo na pag meron pang isang Pilipina o Pilipino o OFW na mabibitay, I will impose a total ban on deployment. Alam mo ang nangyari?
5 ambassador from the Middle East invite ako ng dinner. Oh, natakot sila. And in fact, when I was in Dubai, Abu Dhabi, dinalaw ko si Dalkes, yung isang isang execution, death row. Inassure ako ng Minister of Labor na hindi siya mabibitay. Sa mga tuwid, natakot sila doon sa aking, yung aking threat na kapag meron pa isang OFW na mabitay, katutuo man hindi, wala nang i-deploy na household service worker. Tumalab yun. Biro mo, 5 kinakain na mo, sarap yung kinakain sa atin. Ulo ng karnero. 2 ulo binili sa akin, alam nila may ulo sa mata, yung dila at saka yung utak. Sa takot nila, pinakain ako ng ulo ng karnero. Ibig sabihin, kailangan nila ang ating mga overseas workers. That is true. Even knowledge na yung former labor minister nila, first time ko pumunta nung dito sa Riyadh, sabi ko, Mr. Minister, Your Excellency, the President of the Republic of the Philippines, sent me here to get back, to repatriate our Filipino overseas workers. Natakot, akala niya lahat. Pero ang pakay namin ni Administrator Kaganapan, yun lang mga stranded. Pero natakot siya. Sabi niya, wait, why are you taking them back? Sabi ko, no, Mr. Minister, I will get only those stranded. Hindi lahat. So, alam mo, mahalaga ang Filipino workers tayo dito. We are the most preferred overseas workers. Over anybody else, mas mahal nila at mas gusto nila ang Filipino. Kaya pag pupunsigan natin yun, Mr. Janalan. Thank you, sir. Natin yun. My next point, Karoni, susugan ko lang yung support natin about, I really support your stand to ban HSW in deployment. Actually, last year, we are the one who filed the House Resolution number 13, banning or putting a moratorium on the deployment of HSW in Kuwait just because it is a very small country, napakataas ng maltreatment cases natin sa mga welfare cases. That's one. Pero syempre, we always submit to the wisdom of our Department of Labor. Yung household, we just recently filed a House resolution again bago po magsara ang Congress regarding the review of HSW Reform Package Program. So, ibig sabihin, ito pong batas na to, supposedly dapat protektahan ang ating mga HSW at pababain ang mga maltreatment cases. So, throughout the years that HSW Reform Package Program is being implemented, lalong nag-i-increase, it is due for review. Tignan nyo po, ano ba yung nakaloob sa HSW Reform Package Program? Dapat daw mahinto o mapababa ang mga numero ng mga nag-a-apply ng HSW. We impose a $400 salary from 200. Okay, yes, because of the quality of the, because of the salary upgrade. Pero, ang nangyari, tinanggal natin, di ba, yung placement fee. 0 placement fee ang HSW. So, mas lalo mong in-entice ang ating mga kababayan during nung in-implement yun na matindi ang kahirapan sa probinsya. Nag-increase ng 400, libre pa lahat. Kung ikaw ay isang ordinaryong guro sa kanayunan na sumasahod lang ng less than 5,000, 7,000, kakagatin mo ang $400 dahil ito ay libre. So, ibig sabihin, even though all the mechanism that we have placed there sa HSW Reform Package Program, bakit nag-increase ang dami ng mga nagpunta rito sa ibang bansa or nag-apply or nagtrabaho bilang HSW? There's really something wrong. And the reason why we are closely coordinating with all the agencies, especially the Department of Labor, POEA, and OWA, that is it's about time to review this HSW Reform Package Program. Upuan ulit natin, i-involve ang FRA, i-involve ang bawat bansa on how we can better protect our workers. Otherwise,
we stop deploying kung namamaltrato lang ang ating mga kababayan, lalo-lalo na sa kababaihan. First, we have to empower them by educating all the workers. Last year, ang na-rescue natin is 23 minors na may mga passport na 24 years old. Ang mga edad na na-rescue natin is 13, 16, 17. So, umpisa pa lang ng proseso, nabibiktima na ang ating mga kababayan, lalo na mga kababaihan sa Mindanao. We really have to involve. The reason why also we filed a House bill that empowering all the local government units na lahat ng LGU ay magkaroon ng OFW or yung tinatawag ng migrant workers test nang sa ganon involve ang LGU. Kasi alam po ng ating mga kasama sa POEA yan, lalo-lalo na sa labor, na ultimo ang mga barangay chairman ay naging recruiter na rin sa Mindanao. Basically because of this huge demand of HSW sa ating bansa. Tama si Sir, ang Indonesia, hininto immediately, nothing happens. Because instead of sending those HSW to problematic countries like the Middle East, they send it to alternative countries that better protect our borders. So, Thank you, Congressman. Actually, Indonesia, they beat the bullet. They stopped all deployment. And the Middle East, they had to negotiate with their government for fair treatment. And to go, because I think we're taking too much time there. We have discussed so much. Ang next point ko is yung Sharia. Yung judicial process sa Saudi is very different from our judicial procedures. And we need Sharia lawyers. Marami naman yan sa atin na nakatapos ng Sharia. And why not send more of them here? Matagal na kaming nagpipetition sa Jeddah. Increase the number of field personnel, not the number of office personnel. Yung nasa field ang kailangan natin, yung lumalakad ng mga case officers, interpreters, Sharia lawyers, who can help itong mga may kaso. Matagal na namin yan pinipetition. And if, should I go to my next point? Kasi sige po, sir. Parang tumatagal yung Hindi, yun lang, yun last lang. Kasi yung Sharia lawyer, even the reaction kung pwede 2 to 3 minutes. I'm sorry, Congressman. Sige, sir. Hindi, yung Sharia, I think, apo. Okay, yung tungkol sa hiring of Sharia lawyers, okay yun. That's a good suggestion. And if we can get accreditation for them, we will hire them. Thank you, Guidance sir. sa labat. Yan. Kung meron kayong kilala dito na Filipino Sharia lawyer, kunin nyo na. I-local hire nyo muna. Sabi ko maraming sila doon. Pasado sa Supreme Court ng Sharia. At, kailangan yata accreditation, di ba? Kung ba na-accredit, i-hire na natin. At saka sa atin naman, pasado sila sa Supreme Court. When they come here, they can do their accreditation. Okay. Para, kasi sila, gamay nila yung judicial process dito, which is very different from ours. Sige po. Thank you. Yung mga labor natin natin. Meron po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Now, the instruction of our secretary is to hire yung mga may knowledge sa Sharia. No? So, we will do that, sir. We will comply with that. But we have to coordinate with the embassy kasi we need, yung mga visa nila to be transferred to the embassy. Kung ang mag-a-apply sa atin, at least mayroon silang visa, yung residence visa. Otherwise, kung wala, mahirapan din tayo. So, we have to coordinate with the embassy about this concern, sir. Sir, magandang point yun. Secretary Bello, mga sirs, yung pagpapadala ng lawyers na expert on Sharia law is a good suggestion po. Pero sa tingin ko po, yun ay reactive. Kaso, may abogado. Ang suggestion po naman namin nung kagabi ay kung pwede dito sa Saudi Arabia ay government to government po ang pag-deal dun sa HSW ng hiring. Ibig sabihin, kung ako ay Saudi, mangingailangan ako ng HSW, pupunta ako sa gobyerno ko. At ang gobyerno ko, pupunta doon sa Embahada ng Pilipinas.
Kasi takot sila sa gobyerno. Takot sila sa gobyerno nila. Now, ang trabaho naman ng Polo O1 yan, ay i-train nila itong mga Pilipinang HSW doon sa bibigyan siya ng proper training doon sa kultura, paano pagluluto, di ba? Para ang gobyerno sa gobyerno mag-usap, yung mga citizen natin at saka citizen nila, matatakot din sa sa gobyerno nila kasi dito, hahabulin din sila eh. Ang pulis nga dito, pag nagreklamo ka ng rape, bubuksan talaga ang bahay. So yun pa ang, kumbaga sa atin, is cure. Diba? Cure the sickness and save the patient. Pero, sangayon din po ako doon dahil sa dami ng kaso ngayon, sangayon din po ako na magkaroon ng maraming kaya. Thank you po. Sir, yung 1, 2, 3, 4 next questions relevant dun sa welfare and protection saka sa mga kaso. Samantalahin po kasi natin na nandito po, I hope you don't mind na we have to samantalahin po natin na nandito ang ating Secretary of DTI kasi may nakatanong mo na po kayo. Kasi napakaganda po kasi nung kanyang topic, yung OFW investment program. Are we agreeable to discuss this or? Yes. Ako po magtatanong sa kanya kanina para maiba lang po. Ako, may explain muna po si Secretary Lopez of DTI in regards to the OFW investment program. Kasi po, ang kinakaharap po natin ngayon is yung pag-uwi ng ilang libo mga workers para naman po malaman ng bawat isa sa atin na mayroong paghahanda sa ating gobyerno ni Duterte pag-uwi nila po. So, I will forward the microphone to Secretary of DTI po. Sir, it's your turn, sir. Salamat po. Salamat po. Mamaya pa-explain ko sa inyo muna ano yung ibig sabihin ng investment program, no? Para malinaw sa atin. Pero sa atin naman, sa DTI, tuloy-tuloy yung pagbigay ng free seminar. Meron tayo ngayong 470 na negosyo center na nakakalat sa Pilipinas. So, kung may mga kamag-anak kayo, gusto nyo paturuan na ng magnegosyo dahil sa inyong manggaling din sa puhunan, kailangan matutuloy sila. Ang maganda nga rin, no, kunwari kayo naman ay umuwi sa atin, kayo na mag-isip din o yung negosyo na tingin yung bagay sa inyo o bagay sa pamilya ninyo base sa angking kaalaman doon sa field na yun. Kasi mahirap pumasok sa isang negosyo na wala ka rin kaalaman doon. Normally, related mo talaga, kasama to sa pag-seminar, no? Related ito doon sa kagalingan mo o kagalingan ng kasama mo sa bahay. Sila ay magaling magluto o magbigay ng mga serbisyo, let's say serbisyo nila. Bisa kasi negosyo yung pag-service eh. Paglinis ng bahay, serbisyo rin yan. Ginagawang negosyo rin yan. O kaya ay magtatayo ng restaurant, kalenderya, pagluto, at mga iba pang klase ng trabaho. Ano yung negosyong bagay sa iyo o sa pamilya mo? Or ikaw na uuwi sa atin, ano rin yung negosyo gusto mo? Para yun na yung patuturuan natin na negosyo. So, meron nun tayong ongoing seminar na ganyan. Kasi sabi ko ako, madaling maggawa ng free seminar. Nangyayari na yan. In fact, may 89 na seminar at mentoring pa. Yung pagtuturo talaga, nakatutok. Around the country, sabihin more than 1 per province. So, sigurado mahagip yung probinsya ninyo. Ang mahirap lang kasi namin mapuntahan yung pumunta sa mga iba-ibang bansa dahil mahal na, ano? Pero kung doon sa Pilipinas, ginagawa ko natin yun. Doon sa 470 negosyo center, kahit sino, kahit walang kakilala, walang koneksyon, pupunta sila doon, may business counselor na talaga kaagad doon. So, basta kailangan gustuhin lang eh. Kasi mahirap na doon kami, hindi namin pwedeng ipilit eh. No, kailangan gustuhin nilang matuto at gusto nilang magnegosyo rin. So, yun yung pwede namin i-offer ngayon. In fact, nagtayo rin kami OFW desk dahil yung nagkaroon ng issue nga na maraming uuwi. So, nagtayo kami ng OFW desk. Pero ganun din ang sistema noon. May business counselor sa bawat negosyo center. No, tapos yun yan, pero kanina, meron din tayong ibibigay na puhunan at meron na rin nakahandang pwesto kung saan pwedeng ibenta yun. Basta maganda yung gagawin ng produkto. Meron na rin tayo, marami na rin yung mga success stories yan. I'm sure kayo, pamilya na rin. Yung mga umuwi, na nagtayo ng negosyo, kahit walang alam muna doon sa negosyo, pero let's say, mahilig nga sila sa mga baking, ngayon ay
supplier na ng mga baked products, let's say sa Bose Coffee, mga coffee shop. At tuloy-tuloy yung negosyo na. So, umaandar na yung negosyo. Marami rin naman na kung wala, kasi sa negosyo kailangan meron kang sa magandang kakaibang idea. Wala kang maisip ng magandang kakaibang idea, nandiyan yung mga franchise concept. So, meron na tayong mga pwedeng kuhanan at may mentoring, may tinuturuan pa kayo doon. Ang suggestion ko lang ho, para hindi kayo mapunta sa scam, pumunta kayo sa DTI or meron lang kami dalawang organization na pwede ninyong kontakin. Yung AFI, narinig yun, Association of Filipino Franchisers. Ito yung mga franchise na mas maliliit. Filipino-based, homegrown. Pero they police each other, walang scam dyan. O kaya yung mas malaki, yung Philippine Franchise Association, na ang mga franchise can range from 1 million and above. Lalo na kung Jollibee, mahal din, 30 million to 50 million. Kung ganun ang puhunan nyo, pero masigurado kayo sa mga brand, Jollibee, McDonald's, 7-Eleven, mura lang din. Mura, hindi ganun kataas na 30 million. 3 to 5 million, pwede ka na mag 7-Eleven. So may mga franchise na at least medyo safe kayo dun sa pupuhunanin ninyo. Tuturuan din kayo sa magandang location. So meron ng mga option na ganyan na kung wala kayong sariling panibagong idea. Yun muna, siguro explain yung investment na para masabi ko kung anong pwedeng gawin doon. Dagdag lang, no? Doon sa... Related ko ba doon sa tinanong bang tas investment kayo? Sige, Dagdag lang, Juan. Sige. Yung... Kung kayo, meron din kayo. Yun. Kaya papasuntayin ko si... Sige. Marami Maganda rin sa nila, may puhunan kami, pautang, pero sa kanila, hindi pa utang, grant. Administrator lang, so balamin mo nga sa kanila kung ano yung mga pwede niyong ano. Yun. Salamat po, Secretary Lopez and Bello. Yes po, meron tayong reintegration package. Unang-una po, sinayaan ni Sec Bello yung paglipat ng National Reintegration Center sa OWA. Strategic po ito kasi alam naman natin na may pondo ang OWA. Kaya yung reintegration bilang isa sa flagship programs ni Pangulo, sinasabi niya nga manumbalik ang mga OFWs para magnegosyo, ay sapat lang po, tama lang po na magkatambal na ngayon ang NRCO at OWA, National Reintegration Center for OFWs at OWA, at hindi lang yon, yung DTI ni SecMon, yung DA, Department of Agri ni Sec Piñol, katambal din po ng National Reintegration Center at OWA. Meron po tayong una yung Land Bank OWA Land Bank package. Merong loan facility from 100,000 to 2 million pesos ang grant. Kaya ito ay any business idea, dadaan lamang sa seminar on entrepreneurship at business development planning at saka mentoring. Mahalaga po yung aspeto ng mentoring kasi yun po yung maghahanap po tayo ng taong gagabay sa inyong mga negosyo. So ngayon, ang isang number one concern dito sa land bank ay yung aspeto ng collateral. Very controversial for some. Pero sa akin, hindi controversial kung una, ang pag-iisipang negosyo ay hindi lamang yung sa inyo o kundi yung interest ng inyong pamilya o kaanak sa Pilipinas. Marami pong may mga business ideas sa Pilipinas, hindi po kami naniniwalang hindi marunong magnegosyo ang Pilipino kahit saan lugar po sa Pilipinas ay merong negosyo. Kaya hikayat po namin kayo na magkaroon ng proposal dito, magtanong po sa OWA representative. Pero dagdag pa dito, sabi ni SecMon, hindi lang loan facility kundi grants. Ito yung mga smaller scale o micro grants. Para sa mga household workers na nanunumbalik, gusto nang balik Pilipinas, balik hanap buhay, balik Pinay, balik hanap buhay, ay pwede po bigyan ng grant na negosyo, bilang negosyo ng OWA ang mga nanunumbalik na OFWs. At hindi ko pa muna sasabihin yung good news, sir, pero alam natin na may plano tayo sa OWA na taasan. Nabababaan si SEC doon sa 10,000 livelihood grant. At balang araw, tataas yan triple o quadruple pa, no, SEC? Hindi ko muna sasabihin yung magandang balita. Pero may plano pong increasean ng OWA board, chaired by Sec Delio,
yung 10,000 na livelihood grant, tataasan po yan. No? Tataasan po yan within the next few weeks. So, meron tayong micro option, meron tayong medium until bigger scale from 100,000 to 2 million pesos. So, magtanong lang po sa OWA representative dito, at katulad din po ni Seth, i-interview po sa akin kung ang aming OWA welfare officers ay hindi po ma-reach, maabot, o ma-access, o makausap. No? Nasa OWA website din po, owa.gov.ph, National Reintegration Center, nrco.gov.ph, yung mga informasyon. So maraming salamat po. Yung mga hindi raw maabot, cannot be rich, hindi yayaman. Cannot be rich. Yung, and then, 30 seconds. Ito lang, yung dadagdag ko lang na ang maganda kasi ngayon, yung nangyayari sa Pilipinas, sa administrasyon niya ni President Duterte, talagang yung pagtungo natin, let's say, pakipag-usap sa China, pakipag-usap sa Japan, pakipag-usap sa Russia, lahat nagtamo ng mga panibagong negosyo eh. No? Lumaki yung order nila ng export, pag hindi nag-comply sa standard, dati block na kaagad, suspended by exporter. Ngayon, pag hindi nag-comply sa standard, tutulungan pa tayo mag-comply sa standard, papadala pa ng